Kaya binabukan na biwawan ko sa ito. Itabong church and mga Paul. Nagdakay mo din siya, ako lang ako ng tiyala, nagagawa sa katuluma, kasi na nagdakay siya. Kaya ako lang kayo natin kami siya, o iya lang siya na let go, kasi magmay ka lang. Ay, wait, kung nagmamakasya mo yan, wait, kaya no, magandang church, magandang boss, may kasya sa dito ko eh. Siya, with power, nagtatalani, nagpus na kayo. Nagkawal lang, siya wala yung ministry ba? Nagamit ako eh, mas makarin rin. Kaya siya na siya ko dito. Kaya siya kanina na. And, otherwise, napalo siya kung sa kakasya. Kaya bilang yung matapin ako na ito yan. Then ang way to be back to the situation kaya kayo kaya naman yung kaya naman yung mayor dito magyari ko ay kapag bagay kaklas kayo kaya naman kaya dito kaya pwede kaya siya muling pwede siya kapasalo. Lagi dialjaga, pagi dialjaga, mau farming dialjaga, akalan dia kaya mo sunflower pakai. Kalau yang kita dalam sebab kita malah ke pambar yang negeri bawah. Kalau lagi dialjaga sunflower nak kita coba. Nama banget maljok main dari tengkal ini. Sila banget. Basta lang. Bukan bagi kalau orang jalan bersuci, kita ke kasih dok bahwa dalam Pasal tama play. Lago memang. Kenapa dilakukan kastos pembiayaan dari situ ada? Mana? Patlı mı acaba? Mo, alam ko kung tumngam tayo sa bangon niya. Em phức nha. Còn mấy mà tao nói cái gas nó bị tiền rồi nên nó mà nó có plan mà này cái tao đây Ano ganyan niya ba? Yung mga tinaliwaya ng auditor na lang sa kasi engine eh. Sana road. Wow. Makasama ng road. Sleeping beauty. Ay, bangin. Ay, bangin.
Apuk. Apuk. Hello. Dua na siya director. Bagam siya nga. Dua. Wana. Ako. Okay. Ako. Naman lap kan dia kumya ko di dua. Right. Men kuku na chibang eh. Kukuy na. Kukuy. Paro 5 foot.